Hoy, Clint! Ano ba nangyayari sa'yo? Ano bang problema mo? Pwede ba tumigil ka sa kakaikot mo? At saka bakit parang base na base ka? Sunod-sunod na tanong ni Scarlett sa pinsan niyang si Clint. Mag-aalas 12 na kasi ng gabi at bihis na bihis pa ito. Akala mo pupunta sa isang magarang trabaho. Hindi ako makapag-isip sa'yo, Scarlett. Kung tinutulungan mo na lang ako, edi hati tayo sa bayad. Sagot ni Clint kumunot ang noon ni Scarlett. Anong hati sa bayad? Hati tayo sa bayad. Importante lang kasi tong lakad ko at inahanap na nila ako. O siya, pahingi muna ng payment at ako maghahatid sa kanya niyan. Mayabang na saad ni Scarlett. Laking gulat niya nang magbigay si Clint ng sampung libo. Ha? Sampung libo? Sigurado ka bang akin na to? Oo nga. Sige na, ibigay mo na to sabay abot ng lalaki ng isang teddy bear sa kanya. Are you kidding me, Clint? Sinong order ng teddy bear sa ganitong oras? Ang dami mong tanong, Scarlett. Di ba pwedeng nagmamadali yung taong murder? Malay mo, birthday gift niya sa girlfriend niya bukas. ba? Diba? Baka kasi hindi ko matid bukas. Celebration party ang pupuntahan ko. You know, baka malasing ako. Paliwanag ni Clint. Pinaniitan ito ng mata ni Scarlett. E eh di bukas ko na ihatid sa umaga. Pawal ba yun? Ayun na nga kinukuha. Huwag ka nang maraming tanong. Ayon ba ihatid? Sige ako na lang magahanap ng taga. Pinutol din ni Scarlett ang sasabihin ni Clint. Kinuha niyang muli ang teddy bear. Ako na nga. Baka kukuha mo pa yung pera. Ibigay mo na lang din yung place kung saan kami magkikita ng umorder nito. Mumiti ang pinsan niya. The best ka talaga, Scar. Sige na, Aalis na ako. Ito ng address. Matapos kunin ni Scarlett ang address, nawala na si Clint na parang bula. Wala naman siyang choice kundi ang sundin ang utos at bayad na. Hanggang sa naisip niya, nawala na yung contact number ng taong kukuha ng teddy bear. Nakalimutan ko pa tanungin at kunin yung number. Paano na lang to kung hindi ko makita? Bahala na nga. Basta maghihintay na lang ako. Nagsuot na siya ng jacket para makaalis na siya at makabalik din kaagad. Nagsimula ng umalis ng bahay si Scarlet at naglakad. Wala na kasing masasakyan ng ganung oras sa lugar nila. Sa kaniyang paglalakad, doon niya lang din na pagtanto na ang lugar na pupuntahan niya ay exclusive lamang sa mga mahiyaman. Lumipas ang ilang minuto, nakapasok si Scarlet dahil tulog ang sa labas ng village. Nagtuloy siya sa parke na nasa loob ng exclusive subdivision, gaya ng bilin ni Clint. Kasabay nun, ang pagkabog ng dibdib niya. May dumating kasi na van at huminto yun sa harapan niya. Ito na kaya yun? Takang tanong ni Scarlett sa sarili habang nakaupo sa isang bench. Bumukas ang pinto ng van, niluwano ng isang lalaki. Ikaw ba yung magdi-deliver? Tanong sa kanya nito. Tama po ba yung order nyo? Teddy po kasi ang laman nito. Hand it over. Saad ng lalaki at walang nagawa si Scarlett kung hindi ibigay na lang ang box. Pwede na siguro kong umalis, di ba? Mahina niyang bulong at saka tumalikod. Kaso hindi pa man nakakalakad si Scarlett, bigla siyang hinila ng lalaki. Niloloko mo ba ako? Nasaan ang laman nito? Inis na kastigo nito sa kanya kumunod ang noon ni Scarlett. Anong panagsasabi mo, mister? Anong naman ang sinasabi mo? Sabay tingin niya sa teddy bear. Nanlaki ang mata ni Scarlett at sira na ang ulo ng teddy bear at nasa labas na ang mga bulak noon. Ba't mo naman sinira? Sayang naman, binili mo tapos sisirain mo lang din. Pwede bang tumahinig ka? Tinatanong kita, nasaan ang laman ito? Galit na isang bet ng lalaki Nagkibit balikat lamang si Scarlet dahil hindi niya maintindihan ang sinasabi nito. Ano ba kasi naman ang sinasabi mo? Hindi ko nga kasi maintindihan. Tumaas na rin ang boses niya dahil sa Ines. Hindi mo ba kilala kung sinong binabangga mo, miss? Hindi mo ba kilala may ari ng teddy bear na yun? Pwede bang bitawan mo na rin ako at kanina mo hawak ang braso ko? Pagmamaktol ni Scarlett, magtatangka sana siyang tumakbo. Nanghulihin siya ng mga kalalakihan na nasa loob ng van kanina. Get her in the car. Uutakan mo pa ako. Inis na sabi ng lalaki. Sa pilitan ng sinakay ng mga lalaki si Scarlett. Hoy! Hindi mo ba alam na kidnapping tong kinagawa niyo? Sigaw ni Scarlett. Tumawa lang ang lalaking nagutos na dumputin si Scarlett at isakay sa van. Hindi mo kailangan sumigaw dahil alam ko naman na kidnapping to. Bakit? Sa tingin mo ba? Hindi ko alam? Kaya hindi na ako nagtataka kung bakit ayaw ni boss sa mga babae. Eh kung katulad mo nga naman, abay gugustuhin ko na lang din na huwag girlfriend. Anong sinabi mo? Itutulad mo pa ako sa mga iniisip mo? Pwede bang ibaba mo na ako dito dahil gusto ko na umuwi? At saka na pag-utusan na naman akong iabot yan, mister. Malay ko ba kung anong naman yan? Inisa sa Scarlett. Pero hindi naman siya iniintindi ng lalaki. Kaya boss ka na lang magpaliwanag, miss. Dahil wala rin ako magagawa. Hindi naman sa akin yan. At napag-utusan na din niya ako. Paliwanag nito. Puminto ang van pagkalipas ng dalawang oras. Napatingin si Scarlett sa paligid. Malaking hasyenda palang pinuntahan nila. Anong kasing lugar to. Nagtataka at kinakbahan niyang bulong sa kanyang sarili. Napakaraming kalalakihan kasi ang nasa labas ng bahay at tila napakayaman ng taong nagmamay-ari ng bahay na yon. Hindi rin niya maiwasan na mamangha dahil napakaganda ron. Butler Choi, nasaan po si boss? Tanong ng lalaki sa isa sa mga nandoon. Tinuro naman ang napagtunungan ang isang daanan. Nasa office niya si boss, Sir Kit. Thank you. Pagpapasalamat ni Kit tahimik na tinahak nila ang opisina raw ng boss ng mga ito. Kahit dinampot sa pursahang paraan, nakisama na lang si Scarlett. Hindi rin naman niya matatakasan ang dami ng tauhan ng tinatawag nilang boss. Nang marating nilang pinto ng opisina, hindi alam ng dalaga kung saan galing ang takot na namuo sa dibdib niya. Boss, nandito na kami. Ipagpaumanhin niyo po dahil walang kahit na anong laman ang dala niya sambit ni Kit, at saka humarap sa kanilang isang lalaki. Halos malaglag ang panga ni Scarlett sa kagupuhan ng boss ni Kit. Makakaalis ka na, Kit. Iwan mo na siya. Seryosong wika ng lalaki at saka tinignan ng masama si Scarlett. Where's my diamonds? The diamonds? Utal na tanong ni Scarlett. Anong diamonds? Inapag-utusan eh, e ako, mister. Hindi ko alam kung anong sinasabi ng lalaking kit na yon. At ano naman ang kinalaman ko sa diamonds nyo? Should I kill you? Anang lalaki? Nanlaki ang mata ni Scarlet. Kill me? Biglang kinabahan at nangatog ang tuhod ng dalaga. Pero napailing lamang siya. Sandali lang, mister. Nagsasabi ako ng totoo. Napagutusan lang ako ng pinsan ko. Clint ang pangalan niya. Wala akong kinalaman sa sinasabi mo. Tumayo ang gwapong boss. Nilapitan siya. Miss, mukhang hindi mo ako kilala. Hindi nga. E bakit sino ka ba? Tapang-tapangan na tanong ni Scarlett. Pero sa totoo lang, unti-unti nang nanginginig ang tuhod niya. Bagamat gwapong boss, sinasabi ng kutob niya na tunay ngang pumapatay ito. Remember my name, Miss Scarlett Devora. I'm Logan Phoenix, the one and only strongest mafia in this world. Napalunok ng laway si Scarlett. Hindi niya inaasahan na isang mafia ang kaharap niya. Nagulat na lang din siya nang may tumunog na isang alarm at bumukas ang pinto. Take her and don't let her escape. Hanggat hindi ka umaamin, mananatili ka lang sa si isang kwarto. Utos ni Logan. Muling naramdaman ni Scarlett ang pagkaladkad sa kanya ng mga tauhan ng lalaki. Maayos naman ang kwartong pinagdalhan sa kanya ng mga ito. The aircon pa nga. O paano? Maiwan ka na namin. Nakakaloko pang tura ni Kit sa kanya. Ayan mo, ipagtitirik na lang kita ng kandila sa mga susunod na araw. Buisit ka! May araw pa rin! Malasing ka sana habang buhay! Nilayasan na siya ng mga ito. Kahit natatakot si Scarlet, hindi pa rin niya maiwasan gumaan ng pakiramdam. Maayos naman kasi ang kwarto. Nag-iimbita ang malambot na kama, kaso hindi ang antok. Ang nasa isip kasi niya ay yung makatakas sa kamay ng mafia boss. Nilapitan niya ang mga bintana nang mapunan niyang tila na kaawang yun. Madali lang naman pala makatakas. Bulong niya. May kataasan ng bintana kaya naghanap siya ng mataas na puan na maaaring matuntungan. May araw talaga kayo sa akin. Mahinang sabi ni Scarlett bago siya pigil hiningang tumalun sa bintana. Nakatakas siya ng walang kahirap-hirap. Mukhang nagpapetiks-petiks ang mga tauhan ng mafia boss dahil babae lang naman siya. Hindi alam ng mga ito? Isa siyang babaeng kayang umakyat sa puno at magpanggap na unggoy kung kinakailangan. Nang medyo makalayo na sa si Scarlett, kaagad niyang denial ang numero ni Clint. Sagutin mo naman ang tawag ko, buwisit ka! Aba, pinatayan lang ako? Nagpatuloy yung ganun sa pagitan nila ng pinsan. Inis na inis sa si Scarlett dahil halos isang linggo na niyang hindi nakikita si Clint at wala na rin siyang dinatna ng mga gamit nito nang makatakas siya sa hasyenda ni Logan. Anong klaseng pinsan ka naman, Clint? Tinahamak mo naman ako. Napapagod na si Scarlett. Ni hindi siya makalabas ng bahay. Sa pangamba na, madampot siya ulit ng grupo nila Kit. Ano ba nangyari sa Scarlett? Abay, isang linggo ka na at tawag ng tawag kay Clint. Ano bang sadya mo? At hindi ka dyan mapakali? Tanong ng best friend ni Scarlett na si Pia. Tinext niya ito para papuntahin sa bahay niya. Iya, maniniwala ka kaya kung sasabihin ko sa iyo to? Bakit ano ba 'yan? Siguraduhin mo lang na ka ako sa chika mo. Baka naman mamaya kemi-kemi mo lang 'yan. Pabirong saad ni Pia. Bumuntong hininga sa si Scarlett bago sabihin sa kaibigan. Eto kasing si Clint. Inutusan ako ng isang linggo na i-deliver ang isang teddy bear. Siyempre, hindi ko naman alam na yung nasa loob daw dapat noon ay mga diamante o diamonds. Kinidnap nila ako. Buti nakatakas ako. Kwento ni Scarlett. Hindi makapaniwala si Pia. Ha? Kinidnap ka? At sa mga diamonds sa dapat nalaman ng teddy bear? Naguguluhang tanong nito at nagbago naman ang ekspresyon ni Scarlett. Sabi ko na nga ba't hindi ka maniniwala? Eh, hindi naman kasi ganoon. Sino ba naman kasi ang maniniwala na ganyan ang mangyayari sa'yo? So, ibig sabihin ay ninakaw ni Clint ang laman ng mga yon. Pinalitan niya ganon. Nagkibit balikat si Scarlett dahil hindi rin siya sigurado. Pero kapag naiisip niyang ayaw sagutin ni Clint ang tawag, baka totoo rin ang hinala niya na niya ito. Walang hiya pala yung si Clint. Abay, ikaw pang ipapahamak? Hindi ba niya naisip na baka mamaya ibalikan ka naman ngayon? Hindi biro yung nilakaw niya. Galit na sambit ni Pia. Huwag kang maingay dyan. Baka mamaya marinig pa tayo ng mga kapitbahay. At isa pa, isang linggo na rin naman na nakalipas at hindi naman nila ako hinahanap. Kahit na no, huwag kang magpakampante at baka mamaya ay balikan ka ng mga... Naputo lang sasabihin ni Pia nang bigla silang magulat nang may biglang magsalita sa pintuan. Scarlet, buti naman at naubutan kita. Pupunta ba kayong bayan ni Pia? Papasabay na sana ako magbabili ng ulam. Tanong ng kapitbahay nila at umiling naman si Scarlet. Pasensya na po kayo, Nay. Baka matagalan ng nang uwi namin ni Pia. Papasama kasi ako sa kanya mag-deliver ng mga damit. Ay, ganun ba? O siya, ingat kayo sambit ng matanda. Sa pagbaba ni Pia at Scarlett, isang lalaki ang kumakaway sa kanila. Nakamotor ito at ginantihan naman ito ng kaway ng huli. Lumapit sa kanila ang lalaki. Ito na ba yung lahat? Tanong ng rider. Ito na nga po sir. Yan na rin ang freebies nyo at mauna na kami. Marami pa kami yung deliver ng mga damit. Ani ni Scarlett. Napasulyap siya sa isang shop. Naisip na ayain si Pia sa loob. Magaganda kasi ang damit na nakadisplay. Halika Pia, samahan mo muna ako tumingin tayo sa loob. Naputol na ang sinasabi ni Scarlett. Nagulat na lang sila nang makarinig ng umaalingaw-ngaw sa paligid. Ang putok ng barel. Biglang nagtakbuhan ng mga tao sa paligid. Hindi halos makagalaw si na Pia at Scarlett. Ah, ano yun? Utal na tanong ni Pia Takot na takot ang tono. Teka nga, baril ba yun? Si Scarlet habang napatingin-tingin sa paligid. Halos ubos na ang tao. Ang shop, biglaan na din na nagsipagsira. Ba baril nga nga ka, Scarlet! Sigaw ni Pia. Hinila nito ang kaibigan para pareho silang mapatungo. Saan naman ang gagaling yun? At bakit merong barila ng gantong oras? Huwag ka na maingay, Pia. Naliluto rin ako at walang maintindihan. Reklamo ni Scarlet. Nakapagtago naman sila, kaya dahan-dahan siyang sumilip. Meron ng dumating na polis. Nandiyan ang mga polis. Mahinang saad ni Scarlet kay Pia. Nakahinga siya ng maluwag. Ngunit maya-maya lang, bumilis ng tibok ng puso niya. Nagtayuan din ang balahibo niya at ang pakiramdam niya ay Tila may nakatingin sa kanya. Laking gulat ni Scarlet nang mahagip niyang figura ng isang tao. L Logan Phoenix? Utal na sambit niya sa pangalan ng lalaki. Nakatingin lang siya kay Logan, pero napuna niyang tila nangihina ito. Nag-alala yata siya kung kaya hindi siya nagdalawang isip na lapitan ng salbahing lalaki. Logan? Ano nangyari sayo? Ayos ka lang ba? tanong ni Scarlett. Masamang tingin ang binigay na Logan sa kanya. Ano sa palagay mo? Sa kamasungit nitong sabi. Sandali nga, Scarlett! Bakit ba madaling madalikat ka sa kasino naman? Oh my God! Ang daming dugo! Sigaw ni Pia. Sinundan niya at nakita na ang duguan na si Logan Phoenix. Tumahimik ka dyan at tulungan mo na lang ako. Huwag ka na magtanong dahil maiinisan din ako suway ni Scarlett sa kaibigan at sa kanapansin nilang na napapapikit si Logan ng wala sa oras. Kaya naman nagdesisyon si Scarlett na magpatulong sa mga taong nandito at nagawa nilang dalhin sa malapit na ospital ang lalaki. Sino ba yung Scarlett? At saka bakit parang kilala mo? Kanina may binabanggit ka pang pangalan. Tanong ni Pia. Hindi pinansin ni Scarlett ang kaibigan. Nakapokus na siya sa hawak na cellphone sinusubukan niyang kontakin si Kit. Who's this? Paano ka nagkaroon ng number ko? Wala akong pinagbibigyan ng number. Bungad ni Kit sa tawag ni Scarlett. Sir Kit, ako to. Si Scarlett. Remember me? Pangaasar niya. Ikaw yung mangkukulam. Paano mo nakuha ang number ko? At saka paano ka nakaligtas? Tanong nito. Kahit hindi nakikita'y inirapan nito ng dalaga. Pwede ba, Sir Kit? Huwag na kayo magtanong ng magtanong. Mabuti pa ay sunduin nitong boss nyo rito at wala akong pambayad sa ospital. Kasama mo si boss? Sandali. Huwag kang alis dyan, Scarlet. Hindi pa tayo tapos. Sinasabi ko sa'yo. Whatever. Sabay-off ni Scarlet sa cellphone. Don't tell me na magtatanong ka na naman. Aniya kay Pia. Nakatanga ka ito sa kaniya. Tia, mahabang kwento. Basta siya yung tinutukoy ko sa'yo na may utang si Clint. Ha? E di siya yung mafia. Shhh! Huwag ka naman maingay. Maagap na sa ni Scarlett sa kaibigan. Ang dami mong sinasabi. Tumahimik ka na dyan. At baka mamaya ay malagyan ko pa ng tape yung bibig mong madaldal. Walang nagawa si Pia kung hindi tumahimik. Sa totoo lang, nagtataka rin naman si Scarlett kung bakit niya pa dinala sa ospital si Logan. Pwede naman niyang pabayaan at kung siya nga, kinidnap nito. Pero hindi, may kakaiba sa lalaki na hindi niya mawari kung ano. Natigil siya sa pagtitig sa gwapong mukha ni Logan nang dumating si Kit. Final is final. 50,000. Oh, tama naman di ba? 50,000. Siguro naman maliit lang yun sa'yo. Pakikipagtawaran ni Scarlett kay Kit. Aba, hindi ako makakapayag niyan. Ikaw na babae ka. Sumusobra ka na. Ha? Sigaw ni Kit at inis na inis ito. Bakit? Akala ko ba'y maliit na halaga lang yun sa boss mo? Pakikipagtalo ni Scarlett kay Kit. Natural. Mayaman nata si boss at kaya niyang bilhin ang lahat. Ayun naman pala. Edi final lang sinabi ko. Wow, ikaw pa talaga nagbigay ng presyo kahit na maliit lang yun o bariya lang kay boss, ang 50,000, hindi mo naman deserve ang perang yun. Baka nakakalimutan mo, itinakbo mo yung mga diamante niya. Sumbat ni Kit sa babae. Sinabi nang hindi ako yun, di ba? Nakakaintindi ka ba ng Tagalog? Ganting sabi naman ni Scarlett. Napailing na lamang si Pia. Kanina pa nila pinapanood si Nakit at Scarlett. Nakaupo siya malapit sa tabi ng pasyenteng si Logan. Matapos kasi nilang inigdas si Logan, bigla siyang inalok ng trabaho ng lalaki. Gusto daw nitong maging assistant si Scarlett. At si Pia naman daw, maaaring magtrabaho sa Shenda. Pwede bang tumahimik na kayo? Hindi na nakatiis at tumayo na si Logan. Nilapitan ang dalawang nagtatalo. Kung gusto niya ng 50k na sahod, ibigay mo. Mariing sabi ng lalaki kay Kit. Nag-appear naman si na Scarlett at Pia dahil sa narinig. What? Boss naman. Daing ni Kit. That's enough, Kit. Pakihanda na lang ang papers at para makapagsimula na rin sila. Muling utos ni Logan kay Kit. Paglipas sa mga oras, si Scarlett at Pia ay ganap ng tauhan ni Logan. Kahit na alam na ni Scarlett ang nangyari sa nakaraang araw, hindi niya alam kung bakit hindi na siya kinakabahan sa mafia boss. Akalain mo yun? Ang laki ng sahod natin kada buwan? Hindi makapaniwalang wika ni Pia. Sinabi mo pa, biniro ko lang naman kanina si Logan. Malay ko bang seryosa rin siya? At least, di ba? May ipapadala na rin ako kay mama at papa. Makakapag-ipon pa tayong dalawa. Hoy, anong niyo sabat ni Kit at pumangit naman ang timpla ng mukha ni Scarlett. E ginagawa mo dyan? Kalalaking tao? Chismoso? Pangaasar ni Scarlett. Siniko naman siya ni Pia. Ako? Chismoso? As if naman may maganda kayong pinag-uusapan. Bilsa mo dyan, Scarlett, at tinatawag ka ni Boss. Huwag kang makupad dahil galit yun sa mababagal na tao. Ako nang bahala kay Pia dahil ibang trabaho niya kaysa sa'yo. Dapat kasi ako lang yung sekretary ni boss. Nadagdagan pa ng maingay na tulad mo. Reklamo ni Kit. Hindi maiwasan ni Scarlett na matawa. Gwapo rin si Kit, pero hindi niya maipagkakaila na mas gwapo si Logan. Eto na nga, di ba? Maglalakad na ako papunta sa office niya. Himig na nga asar na sambit ni Scarlett kay Kit. nagre ka sa akin? Isa ka rin maingay. Sa muling pagpasok ni Scarlett sa office ni Logan, nakatalikod na naman si Logan sa kanya. Boss, tawag niyo raw po ko. Untag niya kay Logan. Kaagad naman na humarap ang boss. Have a seat, Scarlett. Umupo ang dalaga. Hindi maiwasan na sulya pa ng papel na nasa harap niya. Do you know where he is? Seryosong tanong ni Logan. Where he is? Sino tinutukoy mo? Takang tanong ni Scarlett. You said his name was Clint. Ah, si Clint ba? Naku, hindi ko alam, boss. Naiinis na nga ako at biglang nawala ng parang bula. At sa kamalay ko ba? Na yun ang naman ng teddy bear. Basta ang sabi niya sa akin, iabot ko ang order na yon. Ginawa ko naman. kasi nawala naman siya ng parang bula. Natamaan talaga sa akin yung kapag nakita ako inis na pagkukwento ni Scarlett. Ipapahamak niya pa ako. Buti na lang talaga, mabait naman pala kayo. Tumaas naman ang kilay ni Logan. Hindi niya inaasahan na sasabihin niyo ni Scarlett. Ako? Mabait? Kayo nga, boss. Walang gatol na tugon ng babae. Bakit? Hindi pa ba kayo mabait sa lagay na yan? Kailan pa naging mabait ang taong pumapatay? Are you crazy? wika ni Logan. Huminga na lang ng malalim si Scarlett dahil ayaw niyang pag-usapan ng mga ganitong bagay. Kahit kasi pakiramdam niya maayos naman kausap si Logan, pero natatakot pa rin siya na makarinig ng mga pagpatay. Back to the topic, boss. Ano ba talagang sadya niyo sa akin? Pag-iiba ni Scarlett ng usapan. Naglabas naman ang mga papel ang mafia, boss. I need you to be brave, Scarlett. Para saan naman, boss? Merong lakad ang team bukas. Isasama ko kay ni Pia at lahat ng sasabihin ko ay susundin mo. Ayokong magkakamali kayo. Tumaas ang balahibo ni Scarlett bigla. Pakiramdam niya ay huling araw na niya bukas. Kailangan pa ba talagang kasama kami, boss? Hindi ba pwedeng kayo na lang? Ayoko pang mamatay. Aniya, ano sa kaniya kapang sarili. Hindi ko hayaang mangyari yun. Pagkasabing pagkasabi ni Logan sa salita, biglang bumilis ang tibok ng puso ni Scarlett. Pakiramdam niya ay ang pisngi niya at hindi niya alam kung bakit bigla siyang kinilig nang wala sa oras. Ano naman ang gagawin ko, boss? Utal na tanong ni Scarlett at hindi makatingin sa mga mata ni Logan. Pasimple lang siyang nakatingin sa papel at kunwaring binabasa mga nakasulat. Just stay by my side. I won't let anybody touch you. Napakagat labi ang dalaga. Inilagay niya sa mukha ang papel. Kinikilig na siyang maigi at talagang nagiinit ang pisngi niya sa kahiyan. What's the problem? Wait, inikilig ka ba? Tanong ni Logan at saka laki ang mata ni Scarlett kaya napatayo siya bigla. Ha, ha? Hindi ah! Bakit naman ako magbablash? Pagtatanggol ni Scarlet. Scarlet, umamin ka na. Halatang halata ka na. Napapikit tuloy sandali si Scarlet at hinarap si Logan. Kitang-kita niya ang nakakatakot nitong mga mata. Bag naman kasi kayo magsabi ng mga ganyan. Kinikilig ata ako. Kinikilig na sambit ni Scarlet at saka tumalikod. Mauna na ako, boss. Sabihin lang si Kit kapag ready ng lahat bukas. Tumakbo si Scarlett palabas ng kwarto at inihingal na agad siya kahit konting takbo lang ang ginawa niya. Nakakahiya ka, Scarlett. Ano ba naman pumasok sa isipan mo at naisip mo yun? Tanong niya sa sarili at laking gulat niya nang sumulpot si Kit. Oh, bakit pulang-pula yung pisngi at tenga mo? Ang lamig-lamig dito. Nako sir, Kate. Huwag mo nang tanungin. Maganda kasi ako kaya may natural na ganyan. Pagmamayabang bang ni Scarlett at tila nandiri si Kate na kinatawa niya. Ew, no way. Hindi ka naman maganda. Feeling mo lang yun. Maiwan na nga kita dyan at baka masira mo pa ang buong araw ko. Saad ni Kate at tawa naman ng tawa si Scarlett nang siya ay makapunta sa kwarto niya. I think oras na para magpahinga. Mahina niyang sambit at saka humiga sa sariling kama. Magkatabi din sila ng kwarto ni Pia. Kaya hindi mahihirapan ang dalawa na magkausap. Hanggang sinaramdaman na ni Scarlet na ang mata niya ay pumupungay at nakatulog na siya nang hindi niya namamalayan. Akala ko naman ay simple lang. Bakit ganito? Hindi mo naman sinabing party pala yun. Sure ka ba na ganito ang susuotin ko? Hindi mapakalay si Scarlet dahil akala niya ay simpleng damit lang ang isusuot niya. Siya ngayon ay nakasuot ng isang dress na napakaganda. At kulay pula pa ito. Kita rin ang kalahating hita niya sa bandang kaliwa. Hindi yun basta party. Kasi kakaibang party yun. Sabat ni Kit at polong-polo ito ngayon. E ano pala? Akala ko ba nakausap mo na si boss kahapon? Bakit hindi mo pa rin alam? Baka mamaya ay malintikan pa kami ng dahil sa'yo. Kaya nga ayoko sa eh. Baka kung ano lang yun. Napanguso si Scarlett at lumabas ng kwarto. Si Pia naman ay naka dark blue na dress at halos parehas na parehas sila ng style. Pero may pagkakaiba pa rin sa design. Wow! Sabi ko na nga ba't bagay na bagay sa mga ganyan na damit? Ayaw mo naman kasi maniwala sa akin. Masayang saad ni Pia na ilang naman si Scarlett. Whatever, alam mo naman na ayaw ko ng mga ganito. Pero bagay nga sa'yo, hindi ba Sir Kit? Tanong ni Pia kay Kit, pero nagkibit balikat lamang ito. Kahit na bagay na bagay naman talaga kay Scarlett ang suot niya. Hindi kasi siya nagsusuot ng kahit na anong dress. Siya ay simple lamang at tamad magsuot ng ganong damit. Lalo na ngayon na siya ay naka-heels din. Medyo naiilang siya dahil hindi rin siya sanay. Are you ready? Tanong ni Logan. Nilingon nila ito. Mukhang ready na pong lahat, boss. Pwede na tayong umalis. Sagot ni Kit. Kinakabahan si Scarlett dahil wala siyang ideya kung ano nga ba ang pupuntahan nila. Sumakay sa van ng lahat. Si Scarlett at Logan ay sasakyan ng lalaki. You look nervous. Are you okay? Tanong ni Logan. Sino naman kasing hindi kakabahan? E first time ko rin na makakilala ng isang mafia. Alang nga naman mag-expect ako na parang wala lang. Come here. Saad ni Logan at sa kahinawakan nito ang isang hita ni Scarlett. Teka nga, anong ginagawa mo? Utal na tanong ni Scarlett. Laking gulat niya na may ipakita itong paket sa ilalim ng dress niya at saka naglabas ng isang barel na hindi naman ganun kalaki. It's a customized outfit. Keep it and for your safety. Walang nagawa ang dalaga kung hindi ang tumahimik na lamang at tanggapin ang barel na nakatago sa suot niya. Kinakabahan pa siya dahil itong unang beses na makakakita siya ng barel sa malapitan. Sa pagkakatanda niya, ang tunog nun ay narinig niya lang din nang araw na mabaril si Logan. Kumusta palang sugat mo? Magaling na ba? Tanong ni Scarlett. That's nothing. Bigla naman tumawa ng mahina si Scarlett na pinagtaka ni Logan. May nakakatuwa ba? Takang tanong ni Logan at tumangu si Scarlett. Nothing? Pero halos mamatay ka na nun. Pabirong sambit ni Scarlett hindi na siya sinagot ni Logan. Ang mga ito ay sumakay ng eroplano papunta sa Hawaii. Halos sampung oras bumiyahe ang mga ito at pagod na pagod si Scarlett nang makarating sila sa Hawaii. Napansin niya kasi na inabot na sila ng gabi nang makarating dito. Grabe ka naman, boss! Hindi mo man lang kami ininform na sasakay tayo ng eroplano. First time namin ni Pina sumakay sa eroplano. Halos basuka kami ng hindi oras, tapos nakadress pa kami. Sana naman ay hindi mo muna kami pinagbihes. Tapos ang haba-haba ng oras bago makarating dito. Panay ang reklamo ni Scarlett kay Logan dahil halos sumakit na rin ang paan niya nang dahil sa heels na suot niya. Buti na lang ay tinanggal niya ito kanina. We don't have much time left. You still look pretty, Scarlet. Puri ni Logan na na naman ang pisngi ni Scarlett. Halika na nga at na makauwi na ulit tayo. Talagang ibibili mo ako mamaya ng masarap na pagkain. Nang makabawi ka naman. Sambit ni Scarlett. Sure. Baliwalang walang sagot ng mafia boss. Lihim na napangiti si Scarlett. Nakita niya kasi ang pagtatakas sa mukha ng mga tauhan ni Logan. Ang dating mas hungit nilang boss, biglang naging marahan. At ngayon ay mandilibre pa raw. Ayan! Mukhang nandito na tayo! Mukhang nandito na tayo! At tumigil na si kuya. Masayang sambit ni Scarlett at naputo ng pag-iisip ng mga tauhan na Logan dahil nandito na nga sila. Napatingin sa isang malaking studio si Scarlett at hindi nga biro ang party na pupuntahan nila. Anong klaseng party to? Tanong ni Scarlett at laking gulat niya nang hawakan ni Logan ang kamay niya at ilagay sa kanyang balikat. Just listen to me Scarlett. Don't do anything stupid. Stay by my side. And don't try to forget how to use your gun. Pinabahan naman bigla si Scarlett. Nang dahil sa sinabi nito sa kanya. Ha? Huh? Sigurado ka ba? Kinakabahan ako sa'yo. Bulong ng dalaga. Tuluyan na silang pumasok sa loob ng venue. Kung titignan ni Scarlett ang kasiyahan ay narumal na narumal lamang ito. May mga taong nagsasayaw sa gitna at pisi naman ang iba sa pakikipag-usap. Kaso, sa likod ng mga yun, iba-ibang mafia at gang ang nasa loob. Logan Phoenix is here! Saad ng isang lalaki at tila masaya itong makita si Logan. Tumingin naman ang lahat kay Logan at making gulat na makita ang isang napakagandang babae sa tabi nito. At ngayon nandiyan nila nakita. Mukhang bago sa paningin na nakikita namin, Logan Phoenix. Who's that woman beside you? Tanong ng isang lalaki. Mas lalong kinabahan si Scarlett at humigpit ang pagkakahawak niya kay Logan. He's my fancy. Pagpapakilala ni Logan at manlaki ang mata ni Scarlett. Kasabay nun ang pagkagulit niya. Inuwakan kasi ni Logan ang kamay niya at inangat yun sa ere. Nanlaki ang mga mata ng dalaga. Namataan niya ang magandang sing-sing na nasa pala sing niya. Una naman yun karina sa daliri niya. Really? You're getting married? Congratulations! Sambit ng kausap ni Logan. Halos tumaas ang balahibo ni Scarlett nung tumingin ang boss niya sa kanya. Logan, can we proceed to our main agenda? Puntag sa boss niya ng isa pang lalaki ro'n. Stay here and wait for me. Bulong ni Logan sa tenga niya. Lihim na nagpasalamat si Scarlett nang dumating si na Kit at Pia. Ayos ka lang ba? Bakit parang mumutla ka? Tanong ni Pia. Umiling lamang si Scarlett at tinignan si Kit. I'm fine. Abangan mo lang muna si Logan. Parang need ko mag-CR nag -ikot, ikot si Scarlett sa loob ng venue. Nahilo na siya kakahanap sa restroom. Buti na lang talaga, napansin niyang isang babae na lumabas sa isang pinto. Tahinik siyang nagbabawas ng likido sa katawan. Nang muulinigan niyang pamilyar na tinig ng isang lalaki. Sa agad lumabas ng cubicle si Scarlett. Baka makalayo pang pinsan niya. Clint? Habol niya sa pinsan. May kausap itong lalaki nang pahintuin niya at hawakan ito sa braso. Clint, ikaw nga! Nanlaki ang mga mata ni Clint. Anong ginagawa mo rito? Hindi safe rito, Scarlet. Kasama ko si Logan. Teka, yung sinasabi niya nasaan? Logan Phoenix? Nagtatakang ulit ni Clint sa sinabi ng dalaga. Oo siya nga, kinuha niya akong sekretary simpleng sagot ni Scarlett. What? At pumayag ka naman? May kataas ang tanong ni Clint. Hindi siya mabait na tao, Scarlett. Itatakas kita rito sa ayaw at sa gusto. Naudlot ang sinasabi ng pinsan niya. Nagulat sila sa potok ng baril. Nagsimulang kabahan si Scarlett, pero nagawa niya pang tumakbo. Gusto niyang mahanap si Logan. Sandali ng Scarlett. Huwag kang tumakbo at sumama ka sa akin. Sigaw ni Clint. Hindi naman nakinig si Scarlett. Ano ba, Clint? Bitawan mo ko! Sigaw niya. Walang nagawa si Scarlett, kundi ang sumama sa pinsan. Nahagip siya ni Clint at tumatakbo sila papunta sa rooftop ng building. Huwag matigas ang ulo mo, Scarlett. Hindi para sa'yo mga ganito. Hindi mo ba naririnig ang mga putok ng barel? Nasa rooftop na sila ay eh, malaya niyang tinulak si Clint. E, ikaw ang problema ko. Kung hindi mo ninakaw ang hindi naman sa'yo, e eh di sana hindi nag ang landas namin. Sana wala ko ngayon dito. Sigaw ni Scarlett. Nagulat ang magpinsan nang biglang dumating si Logan Phoenix. Nilapitan nito si Scarlett at hinila mula sa pagkakahawak ni Clint. Scarlett, we don't have much time left. Sigaw ni Logan. Let her go, Logan. Sabi ni Clint. Nakipag-agawan ito kay Scarlett. Ang isang kamay ng dalaga ay hawak niya. Habang yung isa naman, hawak ni Logan. Who are you? Maaskad na sagot ng mafia boss. Siya si Clint Logan. Tugo ni Scarlett. Bahagyang namawi si Clint, kaya nabitawan siya. Maagap naman siyang kinarga ng mafia boss. Giniwa siyang sako hindi pa tayo tapos, Clint. Dinig ni Scarlet na banta ni Logan sa pinsan niya. Ano nangyari? Mamamatay ata tayo, Logan. Logan, ano na? Manay ang sigaw ni Scarlet nang mawala ng kontrol ang helicopter na sinasakyan nila. Halos mabaliw na siya kakasigaw at pangalan na lang ng mafia boss ang nabibigkas niya. Kayo please shut up, Scarlet. Hindi ako makapag-focus. Sigaw ni Logan sa taranta na rin ito dahil malapit nang bumagsak ang sinasakyan nila. Panay ang dasal ng dalaga. Pero hindi yata siya diringgin ng Diyos kasi may kasama siyang mamamatay tao. Nanlaki na lang ang mga mata niya nang makumpirma niyang bubulusok na sila ni Logan. Sa kagubatan sila binagsak ng sinasakyan nilang chopper. Ang gwapong mukha pa ni Logan ang huling nakita ni Scarlett bago siya napapikit. Isang oras ang lumipas nang balikan ng malay si Scarlett. Logan? Putal na tawag ni Scarlett kay Logan. Malakas na suminghap ang babae nang makita niyang nasa tabi lang niyang hinahanap. Nakahandusay ito patapa. Gising naman pero hindi makatayo. Logan? Don't tell me iwan mo akong buhay rito huwag ka munang mamatay. Wala akong kasama. Naiiyak na ani ng dalaga. Tumahinig ka nga dyan. Medyo masakit lang ang ulo ko at hindi ako makatayo. Kita mong gising na gising ako. Papatay mo naman ako. Tugo na Logan. Itigil mo na yung pagluha mo. I-save mo na lang kapag sigurado ka nang wala na akong hininga. Inikot ni Scarlett ang mga mata niya sa paligid. Teka nga, Asan ba tayo? May batis? Nanlaki ang mata ng dalaga. Napakalinis ng batis na nasa harap nila. Hindi siya na dalawang isip na sirain ang dress sa suot niya. Binasa niya yon, Magpunas muna siya ng katawan. Aalok hindi niya magpunas si Logan at napakarumi nila. Pakakatayo ka ba dyan? O gusto mong punasan na lang kita? Tanong ni Scarlett nang muli niyang lapitan ng mafia boss. Huwag kang maarte, boss. Malinis yan at pwede mo yun inumin. Tumaas ng kilay ni Logan. Are you sure? Hindi ba ako magkakasakit dyan? Tumawa ng mahina si Scarlett at saka umiling. Grabe ka naman sa magkasakit. Gaano ba ka-expensive ang katawan mo at pati sa ganito magkakasakit ka? Maarte ka lang siguro, kaya ka nagkakasakit. Biro ng dalaga. Siya na rin ang naunang uminom. Ayan, nauna na ako sa'yo. Kaya sa naman mamatay ka sa uhaw. Kung ako sa'yo, iinom na rin ako. Fine. Saad ni Logan, uminom din ito ng tubig. pangiti naman si Scarlett. Sandali nga. Paano tayo alis dito? E mukhang hindi na natin alam kung nasan tayo. Tanong ng babae. Pilig na ng suot niya. Halos sira-sira na yon. At kita na rin ang strap ng kanyang bra medyo nilalamig din siya at napatingin kay Logan na sobrang dumi ng suot. Wait for them. Them? Sinong them? Nagtatakang aniya kay Logan. They will track us. Don't worry. Huwi ka ng lalaki. Napairap naman ang mata si Scarlett at pansamantalang binasa ang sarili sa batis. Alam mo, kung hindi lang siguro tayo sumakay sa si chopper, Baka safe pa tayo. Buti na lang talaga at hindi ako kinuha ng maaga ni Lord. Kung hindi talaga, baka namatay akong single. Napayakap sa sarili niyan, dalaga. Malamig sa lugar na yon. Maya-maya, naramdaman na lang ni Scarlett na medyo nawala ang lamig na kanina ay bigla niyang nadama. Inatong pala ni Logan ang coat sa kanya. Hindi ka ba lalamigin kung nasa akin ang coat mo? Just wear it. Ang dami mo pang sinasabi aklat na ani na Logan. Pasimple siyang inaya ng lalaki na maglakad-lakad. Nakangiting sumama naman si Scarlett. Sa paglalakad nila, nakatagpo sila ng maliit na kubo. May matutulugan na sila. Pero ang kasabikan na nadama ng babae ay agad naglaho nang mapagtanto niyang walang laman ng kubo. Tumasa siyang meron kahit pumutman lang sana. Paano tayo matutulog nito kung sobrang ginaw? bulong ni Scarlett. Hindi siya mapakali. Kahit kasi nasa kanyang polo ni Logan, nararamdaman pa rin niyang lamig. Gusto mo na ba magpahinga? Nandito lang ako. Babantayin kita. Natigilan si Scarlett. Sige, pagod na rin talaga ako. Mabilis na nakatulog ang dalaga. Si Logan naman, hindi mawari ang pagmamasid na ginagawa sa mukha ni Scarlett. Nang magsawa siya, Tumabi siya rito at tama siya sa hinala niyakap siya kaagad nito hindi niya alam kung bakit niya ginawa yon sobrang bilis ng tibok ng puso niya habang pinagmamasdan sa malapitan ang magandang mukha ni Scarlett hindi na rin namalaya ni Logan na nahuhulog na yata siya sa dalaga panini bago siya dahil sa buong buhay niya never siyang yumakap ng babae maliban sa nanay niya What did you do to me? Mahinang tanong na Logan sa tulog na si Scarlett. Nakatulugan na niya ang pagpapala sa magandang mukha ng babae na hindi niya namamalayan. Samantala, si Pia ay labis na nag-aalala sa sinapit ni na Logan at Scarlett. Sir Kit, may balita na po ba sa dalawa? Sir Kit, narinig niyo po ba ako? Pia, ang kulit mo. Putol ni Kit sa tanong ng babae. At mong araw ka na nangungulit sakin. Innes, sa akin. Ines na sambit pa nito. Kung alam lang sana ni Pia na maging siya ay mababalo na rin sa kakahanap sa boss niya. Baka na paano na sila Sir Kid? Paano naman hindi ko kayo kukulitin? Eh tatlong araw na silang hindi nagpapakita sa atin. Akala ko ba kukontakin tayo ni Boss Logan? Siyempre, bakit hindi nito tawag sa akin? Eh bakit hanggang ngayon wala pa rin? Hindi na ako mapakalay, Sir Kit. Yung kaibigan ko, baka na paano na. Nag-aalala ang wika ni Pia at panay talon. Halos masira na niya ang suot ni Kit na uniforme. Aba, kahit ako ay nag-aalala kay boss, baka mamaya ay kung ano nang ginawa ni Scarlett sa boss ko. Mangkukulam pa naman ang babaeng yon. Ano? Ano mong kukulang pinagsasabi mo? Ikaw talaga, Sir Kit. Wala ka na magandang sinasabi kay Scarlett pagtatanggol ni Pia sa kaibigan. Balay ba natin kung may tinatagong isang yun? Hindi pa rin ako maniniwala na hindi niya yung kinuha. Habang hindi napapatunayan na nakay Clint ang mga diamante ni Boss, hindi mo alam kung gaano kalaking halaga ng mga yun. Sinumaan ang tingin ni Pia si Kit. Tatlong araw na silang nagtatalo. Hindi nagsasawa ang dalawa na mag-away. Dahil hanggang ngayon, hindi sila mapakali sa pagkawala ni Logan at Scarlett hindi pa nila matrak ang location ng mga ito. Gumawa ka na kasi ng paraan. Hindi na talaga ako mapakali. Talagang maiinis ka lang sa akin kapag hindi ka gumawa ng paraan. Pangungulit ni Pia kay Kit. Tumahimik ka na kasi. Sino bang hindi naghahanap sa kanila? Hindi ba ginagawa naman namin ng lahat? Nasa ganong pagtatalo si Kit at Pia. Nang ianunsyo ng kakapasok lang na tauhan ni Logan na natagpuan na ang lokasyon ng Mafia Boss. Get ready. Before Nathan found them. Utos ni Kit. Nagsimula naman mag-ayos ang lahat para puntahan kung nasaan ang dalawa. Lihim na nagdasal at nagpasalamat si Pia sa Diyos. Magkano bang halaga ng mga yon at ano bang itsura? Ibig sabihin ang mga ninakaw ni Clint sa'yo ay mga rare diamonds? At saka ano nga ulit ang pangalan ng sinasabi mo kahapon? Pano yung tanong ni Scarlett kay Logan habang nakaupo sila sa labas ng kubo. Kung sila ng inihaw na isda sa ilang araw nilang naroon, natuto na sila ni Logan na maghanap ng makakain sa paligid. Nathan Gregory, simpleng tugon ni Logan. Yun nga, so bale gusto niya mga diamante na kinuha ni Clint sa'yo. Oo Scarlett, pero ayokong ibigay mga ngayon. Precious diamonds sa mga ngayon. Hindi ko rin ipinagbibili. Gusto kong ibigay ang diamonds na yon sa future wife ko. Nang marinig ni Scarlett ang sinabi ni Logan, biglang bumilis ang tibok ng puso niya. Hindi niya alam kung bakit at kung bakit umaasa siya na may feelings ito sa kanya at maaaring maging sila. Simula kasi nang mapadpad sila sa lugar na yon, naramdaman niya kung paano mag-care ang isang Logan. Tuwing matutulog sila, hindi niya alam kung bakit nasanay siya na niyayakap siya ng mafia boss. Ang swerte naman pala ng future wife mo pabirong saad na lang ni Scarlett. Papayad ka ba na mapangasawa ko? Tanong ni Logan. Nanlaki ang mga mata ni Scarlett. Alam mo, mapagbiro ka rin pala. Bakit naman akong gugustuhin mo? Ang dami-daming babae sa mundo na mas maganda at mas mabait sa akin. Kinikilig na saad niya, kahit na gusto naman talaga niya. Sino naman ang makakatanggi sa isang Logan Phoenix kung ganito ka-sweet at ka-caring sa kanya? Okay, kung ayaw mo, edi wag. Napalingon agad si Scarlett. Kumunot ang noo niya at bigla na dismaya sa sinabi ng lalaki. What? Ganun-ganun na lang yun? Hindi ba pwedeng bawiin? Hindi ba pwedeng joke-joke lang? So ano nga, papakasalan mo ba ako? Muling tanong ni Logan. Hmm, pag-iisipan ko pa. Pabirong sambit ni Scarlett at ngumiti ng nakakaloko kay Logan. Akala ko ba gusto mo? Eh pag-iisipan ko pa nga. Maghahanap na lang ako ng iba. Sabi na naman ni Logan. E di doon ka na. Pagtataboy ni Scarlett. At sa kanapansin niya, napapalapit ng papalapit sa si Logan sa kanya. Kaya naman naisipan niyang tumakbo. Total, napakalaki naman ang lugar kung saan sila bumagsak. Huwag mo subukan magpahuli sa akin, Scarlet. Sigaw ni Logan. Nilingon ni Scarlet ang lalaki. Hulihin mo ako, boss! Panunokso niya kay Logan. Naghabulan sila. Hindi sila tumitigil. At kitang kita mo sa mata at mukha nila, ang kasiyahan. Hindi tinigilan ni Logan sa Scarlet. Talagang hinuli niya ang babae. Nang maabutan niya, kaagad niyang niyakap ito ng mahigpit. Nagtawanan sila at pamaya-maya, dinuma ang yakap na ginagawad nila sa isa't isa. Kung hindi pa nakarinig ng tila malakas na hampas ng hangin sa langit, hindi maghihiwalay sina Scarlet at Logan. Pia! Pia! Sigaw ni Scarlet at panay ang kaway. Nandito na sila, Logan! Nandito na sila! Panay ang ulit niya habang nakatingin sa helikopter na pababa. Tuwang-tuwa si Scarlet na makita ang kaibigan, kaya niyakap niya agad ito. O kala namin na paano na kayo? Buti't ligtas kayo ni boss. Umiiyak at nag sambit sa ni Pia. Shhh, tahan na! At ayos lang kami oh! Kita mo naman na nasa harapan mo kami! Safe na safe kami! Pagpapalakas ng loob ni Scarlet sa kaibigan. Kahit na! Tignan mo nga yung tsura nyo. Ang dungis-dungis sa -dungis suot nyo. Ayan e pa yung suot nyo sa event. Paano hindi ako mag-aalala sa inyo. Hmm. Baka pwedeng mamaya na yan. At sumakay na kayo. Para naman makapagpahinga na rin sila. Sabat ni Kit. Ilang sandali, sakay na silang lahat ng sakyang pang-ere. Bago makauwi ng Pilipinas ang dalawa, nagawa nilang magpalit ng kasuotan. Medyo kita mga peklat sa kanilang mga sikot kamay pero hindi naman ito ininda ni Scarlett at Logan. Lalo na ngayon na may pagmamahalan na namumuo sa dalawa. Mukhang maraming bagay kang sasabihin. Sambit ni Pia habang naglalakad palabas ng airport. Tumahimik ka muna dyan, baka marinig tayo. Bulong ni Scarlett at tumingin sa paligid. Sila ay may bodyguard na kasama. Nang sa ganun safe na safe silang uuwi sa hasyanda. Don't tell me na may something na sa inyo ni boss. Naku po! Diba, diba talaga tayo yun kapag nagkataon? Pangasar ni Pia sa kaibigan at kinurot ni Scarlett ang tagiliran nito. Huwag ka muna maingay. Basta, sasabihin ko na lang sa'yo kapag nasa asyenda na tayo. Baka mamaya ay magtampo na naman yung circuit. Tumawa ang dalawa nang mabanggit ni Scarlett si Kit. Kitang-kita kasi nila kung paano nito igalang si Logan? At kung gaano ito kaloyal dito? Sa paglipas ng oras, nakauwi ng safe ang mga ito galing sa Hawaii. Kasalukuyan silang nakasakay sa van, pa nang bigla silang magulat. May mga sasakyan na basta lang humarang sa kanila. Hindi pa nakontento ang mga ito. Binanda pa sila. Dapa! Biglang sigaw ni Logan. Nataranta naman si na Scarlett at Pia. Wala silang nagawa kung hindi sundin ang utos nito. Halos tumilapon na sila sa van nang dahil sa bilis ng pagpapatakmo ni Kit ng sasakyan. Sir Kit! Baka mamatay tayo! Sa bilis mo magpaandar! Sigaw ni Pia. Tumahimik ka muna, Pia. Talaga mamatay tayo kung hindi ko bibilisan. Tugon ni Kit at mas lalo silang natakot dahil mas lalong dumadami ang mga sakyan at halos basag na mga bintana. Laking gulat din nila nang may putok ng baril silang marinig. Shit! Mura ni Logan at maging ito ay nagpapaputok na rin ng baril. Wala na bang ibibilis ang sakyan, Kit? S Sandali, boss! Yung manibela! Sigaw ni Kit at sa sobrang bilis ng pagpapatakbo ni Kit, halos na na ng preno ang sakyan at wala itong magawa kung hindi tigilan itong sasakyan. Pero iyong pandahilan upang tumumba at bumagsak ang van na sinasakyan nila. Hilong-hilo si Scarlett nang bumagsak ang kotse. Nakita na lamang niyang bumukas ang pinto ng van at may ilang lalaking bumuhat sa kanya. Gusto niyang manlaban pero hindi niya magawa. Logan! Tawag ni Scarlett sa binata pero nawala na siya ng malay at hindi na alam ang mga sumunod na pangyayari. Gigisingin na po ba namin siya, boss? Kadarating lang din po nila kanina. Mukhang tama naman ang hinala nyo dahil iyon din ang narinig naming sinabi ni Logan sa Hawaii. Unti-unting minulat ni Scarlett ang mga mata niya nang dahil sa pagkasilaw sa liwanag na nakikita niya. Naririnig din kasi niya mga usapan ng mga taong nasa harapan niya. Gising ka na pala. Saad ng isang lalaki na mukhang hindi nalalayo sa edad niya. Si sino ka? At anong kailangan mo sa akin? Tanong ni Scarlett at saka pinagmasta ng paligid. Siya ay nasa isang abandonadong building kung hindi siya nagkakamali. Nakikita kasi niya ang kalangitan habang nakaupo at nakatali sa upuan. Wala naman talaga akong kailangan sa'yo, Miss Scarlett. Pero sa fiancé mo, meron. Kumunod ang noon ni Scarlett dahil hindi niya alam ang sinasabi nito. Fiance? Sigurado ko ba sa sinasabi mo? Kailan pa ako nagkaroon ng... Hindi na ituloy ni Scarlett ang nais niyang sabihin nang bigla niyang maalala si Logan. Naalala niya na pinakalala siya nitong fiancé noong nasaway sila. Mukhang natauhan ka bigla. Hindi ba't fiancé mo si Logan? Tanong ng lalaki pero sinamaan lang ito ng tingin ni Scarlett. Paano ka naman nakakasigurado na may namamagitan sa amin? Wala ka namang ebidensya. Yan e ang tawag mo dyan. Turo ng lalaki sa daliri niya. Sakala na po na ni Scarlett, suot pa pala niya ang singsing -sing na isinuot sa kanya ni Logan nang hindi niya namamalayan. May itatanggi ka pa ba, Miss Scarlett? Tinawanan niya lamang ito gusto niyang hawakan ng sintido dahil bigla iyon kumirot. Wala man sa lugar nang hinayang si Scarlet sa sing-sing na nasa daliri niya. panigas gas na yon Alam mo, ang dami mo ring problema, no? Dinadamay mo pa ako. Ano ngayon kung piyansay ko nga siya? Ano namang meron? Asik ni Scarlet sa lalaki. Simple lang naman. Ikaw ang gagawin naming pain para makuha kung kailangan ko kailangan mo? Ano bang kailangan mo sa kanya? E yung rare diamonds. Mabilis sa tumibok ang puso ni Scarlett nang sabihin nito ang rare diamonds na pagmamayari ng ina ni Logan. Hindi tuloy niya alam ang sasabihin dahil sigurado rin naman siya na walang saysay ang pagsasabi niya ng totoo dahil mukhang hindi rin siya paniniwalaan ito. Oh, bakit natigilan ka? Alam mo siguro kung nasaan ang mga rare diamonds. Madali naman akong kausap. Palalayain kita. Basta, tulungan mo akong kunin mga yon. Rare diamonds? Meron ba siya nun? Pagsisinungaling ni Scarlett, kinilingan din niya ang pagkalukot ng mukha. Hindi mo alam na meron si Logan ng mga rare diamonds? Sobrang mahal na mga yon. At pwedeng-pwede akong maging mas mayaman. Kesa sa kanya, kung mapupunta sa akin, ang lahat ng yon sabi ng lalaki. panayang ang tawa nito na kinainis ni si Scarlett. Ganun ba? Bakit? Hindi ka pa ba mayaman sa lagay mo na yan? Tignan ko nga, ang dami mong tauhan na nakabantay sa akin. As if naman makakatakas ako rito basta-basta. Kung hindi mo pala alam o nagmama ang maangan ka lang, hihintayin ko na lang na dumating ang fiancé mo. Doon din natin malalaman kung talagang mahalaga ka sa kanya. Kasi kung hindi naman pala, papatay na lang kita. Tumaas ang balahibo ni Scarlet. Umiwas siya ng tingin, pero hindi siya nagpakita ng takot dahil alam niyang ililigtas siya ni Logan. Bigla naman ay naalala niya ang pangalan ni Nathan. Anong pangalan mo? Tanong ni Scarlett sa lalaki. Hambog ito, kaya alam niyang ipagmamalaki pa ang pangalan, imbes na itago, dahil dinukot siya. Nathan Gregory is my name, if you don't know, Miss Scarlett. Nakangiting sambit pa nito, sa tumalikod. Hayaan mo't dadalang ka nalang dala ng pagkain. Hindi ka mo basta makakatakas dito, kahit pakawalan ka pa nila. Kaya good luck na lang kung nagbabalak ka man. Napabuntong hininga na lamang si Scarlett at laking gulat niya nang pakawalan siya ng mga ito mula sa pagkakatali sa upuan. Akala ko wala na kayong balak alisin ito, kasi kung hindi, hindi naman din ako makakakain. Aniya sa mga tauhan. putos po ni Boss Nita na kayo. Hindi rin naman kayo makakalabas dito dahil nasa 15th floor kayo ng building na to. Nanlaki ang mata ni Scarlet sa sinasabi ng isang lalaki. Ano? 15th floor? Yes po. Sira talaga ulo ng boss mo. Lakad na nga't lumayas na kayo. Sumasakit lang ang ulo ko sa inyo. Huwag niyong kalimutan ang pagkain ko. Ilang araw na akong hindi nakakain ng ayos. Inan sa saad ni Scarlet at talagang demanding pa siya sa pag-uutos. Matapos niya yung sabihin, umalis nga ang mga tauhan ni Nathan at nagkaroon naman ng chance sa si Scarlet na tumingin sa bintana. Mamamatay ako ng maaga kung susubukan kong tumakas. Mahina niyang saad at napakataas ng building na pinagpupwestuhan niya. Paano naman ako makakatakas nito? Nang dahil sa gulat ni Scarlett, bigla niyang naiserang bintana at napatingin sa bumukas na pinto. Ito ng pagkain niyo. Anang lalaki na niluanon. Nanlaki ang mata ni Scarlett nang makita si Clint. Clint? Nagulat din ito nang makita siya. scarlet. Ano rin na naman ang ginagawa mo rito? Kung saan-saan ka nakakarating? At bakit ganyan ang katawan mo? May ginawa ba sila sa'yo? At puro kagasgas? Nag-aalala lang tanong ni Clint. Clint, tulungan mo ko. Itakas mo ko rito. Baka mamaya, patayin na ko ni Nathan. Gusto niya yung rare diamonds. Kanina ka mo kay Logan. Nasaan na ba yun? Ibalik e, mo na sa akin. Malungkot na bumuntong hininga si Clint. Huwag ka mag-alala. Gagawa ako ng paraan. Itatakas kita rito. Ibabalik ko rin sa'yo mamaya ang rare diamonds ni Logan. Oo. Ninakaw ko yon. Sorry Scarlett. Wala pa rin pala silbi ang pagkuha ko nun dahil hindi ko rin basta maibibenta mga yon. Madali akong malolocate ni Logan kung sakaling ibenta ko. Hindi ko gustong ipahamak ka. Seryosong paghingi ng tawad nito. Panay ang tangunan dalaga Mamaya na tayo mag-usap tungkol dyan, Clint. Itakas mo muna ako rito bago pa tayo maabutan ni Nathan. Baka mamaya dumating din sa Logan at magkaroon pa ng gulo. Hanggat maaari ay ayoko na ng gulo kaya itakas mo na ako. Pagmamakaawa ni Scarlett. Huwag kang mag-alala. Hintayin mo ako rito. Itatakas kita. Nakinig namang maigi si Scarlett. Saglit niyang pinagmasta ng kalangitan. Panay dasal niya na makaligtas sila ni Clint nang hindi nalalaman ni Nathan. Kahit na imposible yon, dahil sarami ng taong nagbabantay sa buong building. Ilang sandali lang, hindi siya binugo pinsan. Binalikan nga siya tinulungan na lisanin ng kwartong pinagdalhan sa kanya ng mga tauhan ni Nathan. Maraming tanong ang bumabagabag sa kanya, pero saka na lamang niya itatanong kay Clint yon. Ang mahalaga ngayon, makaalis sila dito. Sigurado ka bang hindi malalaman na nandito tayo? Hoy, Clint! Sagutin mo naman ang mga tanong ko! Mariing tanong ni Scarlett. Inakabahan naman kasi ako sa'yo. Kabadong kabado rin naman si Scarlett habang nakahawak sa braso ni Clint. Kasalukuyan na nagtatago ang dalawa habang naglalakad ng dahan-dahan sa haldan. Hanggang sa marating nila ang fire exit ng gusali at makatakas. Pwede ba, Scarlett? Magtiwala ka na muna sa akin. Kahit ngayon lang. At pwede ba? Huwag ka na lang maingay. Mauhulit tayo ng dahil sa ingay ng boses mo. Mahinang ceremony, Clint. Malapit na sa fire exit ang dalawa. Nang bigla silang magulat nang marinig nila ang boses ni Nathan. Hanapin niyo siya ngayon din! Sigaw ng lalaki. Walang choice si na Scarlet at Clint kung hindi yung tumakbo. Bilisan mo, Scarlet. Baka maabutan tayo ni Nathan. Hindi talaga siya magdadalawang isip na magpaputok ng barel kapag nakita niya tayo. Sinusubukan ko naman na tumakbo, Clint. Pero sobrang bilis mo. Hinihingal na sambit ni Scarlett at panay ang takbo niya. Nakakapagod bumaba sa far exit. Tapos, takbo ang nais si Clint makalapag na sila mula sa bakal na hagdan. Grabihan! Basta, bilisan mo. Gawin mong lahat para mapabilis ka. Hingal na tumangu si Scarlett. Sumama ka na sa akin, Clint. Sumama ka sa akin, tumakas. Aniya sa pinsan. Di na kailangan, Scarlet. Basta kapag sinabi ko sa in direksyon, tandaan mo ha, ako nang bahala kay Nathan. Mas mauhuli nila tayo kapag nawala ko ron at nakita nila akong kasama ka. Sa sobrang haba na nang tinakbo ni Scarlett at Clint, hindi na nila alam kung gaano pa ang haba ng tatakbuhin nila para lang makarating sa kalsada. Tagu kasi lugar na iyon at talagang hindi malalaman na may mga ganitong organisasyon sa isang building na abandonado. Tumakbo ka na ng tumakbo, Scarlett. Ako nang bahala. Hawakan mo na rin ito at itago. Ibinabalik ko na mga to. Isang box na tama lamang ang laki ang binigay ni Clint kay Scarlett. Nang buksan niyo ng dalaga, hindi niya maiwasan na mamangha sa kagandahan ng diamond na nasa loob. Ang ganda! Mahinang sambit ni Scarlett at hahawakan na sana niya ito nang isirado iyon ni Clint. Sige na, at wala na tayong oras. Sigurado rin ako na parating na si Logan at ililigtas kanya. Basta bilisan mo na at tumakbo. Meron bang balak na tumakbo? Nang dahil sa boses na yon, mabilis na nagtago si Scarlett Papunta sa likod ni Clint. Mabilis na pumauna naman ang pinsan niya. Pinuprotektahan siya. Paka wala mo na siya, Nathan. Walang kinalaman si Scarlett sa kung ano mo lang nais mo kay Logan. Kung si Logan ang kailangan mo, kahit siya na lang. Matapang na ani ni Clint. Takot na takot naman si Scarlett. Malino niyang nakikita ang hawak na baril ni Nathan. May pagkakahawid kayo ah. Magkapatid ba kayo o magpinsan? Sa kakala ba, hindi mo nakuha mga kailangan ko? Ibig sabihin pala na nasa yung mga yan matagal na? Sabay turo ni Nathan sa kahon na hawak ni Scarlett. Ano ngayon kung nasa akin nga? Ibabalik ko ng mga yan dahil napagtanto ko na mas deserve na Logan ng mga yan. Tutal, sa kanya naman ang mga yan. Kaya pala malakas din ang loob mo na iligtas ang isang to. Kung alam ko lang na matagal mo na ako niloloko, sana tinuluyan na kita. Sambit na Nathan, saka itinutok ang baril kay Clint. Wag! Sigaw ni Scarlett. Pumagit na siya. Please, Nathan! Itigal mo na binabalak mo! Pakawalan mo na kami! Umalis ka dyan, Scarlett! Sigaw ni Clint, pero hindi nagpatinag ang babae. Wow! Ang cute niyo naman dalawa. Siguro, kung hindi ko nalaman na fiancé mo pala si Logan, Baka napagkamalan ko kayong magkasintahan. Ano ni Nathan, sa si nakakalokong himig. Laking gulat nila nang bigla silang makarinig ng malakas na busina. Dahil doon, nakatakbo si na Scarlett at Clint. Takbo na Scarlett! Takbo! Ginawa ni Scarlett ang sinabi ni Clint, pero bigla na lang nagpaputok si Nathan. Walang makakatakas sa inyo! Sigaw ng lalaki saka nagpapotok ng ilang beses. Napalingon si Scarlett sa likuran niya. Nanlaki ang mga mata ng dalaga. Namumutla si Clint at pamaya-maya lang may lumabas ng dugo sa labi nito. Pumandusay na sa semento si Clint nang makababa mula sa kotse ang mga tauhan ni Logan. Huwag kang kikilos, napapalibutan ka na namin. Sigaw ni Kit, tinutukan pa ng baril ang pinsan niya kahit nakita na nga nitong may tama na ng bala mula sa baril ni Nathan. Clint! Ang daming dugo! Naiiyak na saad ni Scarlett. Dinaluhan niyang pinsan. Hindi niya maalis ang tingin sa nakakaawang itsura ni Clint. Pa Pasensya ka na Scarlett. Di nalang kita sa mga bagay na hindi maganda. Utal na saad ni Clint. Muli itong umubo ng dugo Logan! Logan! Tulungan mo ko! Sigaw ni Scarlett nang maamoy niya ang pamilyar na pabango ng lalaki. Hindi kumilos si Logan. May awa sa mga mata na pinagmasdan lang niya, si na Clint at Scarlett. Hinayaan niya lang na magkausap ang dalawa hanggang sa huli. Sa tagal na niya sa ganung gawain, alam niyang hindi na tumubuhay pa. Gayunpaman, nang pumikit na ito sa kandungan ni Scarlett, agad na nag-utos si Logan na itakbo sa ospital ang duguan na lalaki. Sumampa na rin silang lahat sa kanika nilang sasakyan pagkatapos. Alam kasi nilang may darating ng mga pulis sa lugar para damputin si Nitan kasama ang mga tauhan nito na nadampot din at naigapos ng mga tauhan ni Logan. Hindi niya alam kung bakit hindi niya pinapatay ang grupo ni Nitan bigla na lang din na nagpatawag ng pulis ang isang Logan Phoenix. Lumipas ang isang taon at kalahate, matapos sa mga hindi magandang nangyari, si Scarlett ay kasalukuyang nakatingin sa wedding ring niya at maging sa isang napakalaking picture na nasa harapan niya. Ito ang picture nila ni na Logan nang ikasal sila sa simbahan. Is there any problem? Ang lalim ng iniisip mo tanong ni Logan sa asawa. Lumapit ito at inakbaya ng misis. Napangiti lang si Scarlett. Wala, naalala ko lang mga nakaraang nangyari bago tayo mapunta sa ganitong sitwasyon na ikinasal at naging misis mo. Huwag mo nang isipin ng mga yon. Ang mahalaga ay healthy kayo ng baby at malapit ko na rin siya makita. Napahawak siya sa Chinese Scarlett walang buwan na ang tiyan niya, At sa susunod na buwan, ay makikita na nila ang unang anak. Masuyo nilang kinakausap ang bata sa tiyan ni Scarlett. Nang biglang subigaw ang isa sa tauhan ni Logan. Boss! Boss! Umikot ang mga mata ni Scarlett. Kahit kailan talaga, napakaingay mo, Clint. Oo, tauhan na ngayon ni Logan ang pinsan niya. Himbala na nabuhay ito. Nang maisakay kasi nila Kit para dalhin sa ospital, nanalo daw ito sa Jack and Poy. Kaya dinukot pilit ni Kit ang bala na nasa katawan nito. Bukod sa kawalan ng dugo, naging maayos na ito nang mailapat sa ospital. Boss, nandito na kami! Dagdag na ingay mula kay Kit. Uy, Clint! Ako na nga hawak niyan at baka malaglag pa! Ako na nga sabi! Reklamo ni Clint hindi maiwas ang matawan ni Scarlett. Ako na nga, puro kayong pagtatalong dalawa simula kanina. Sambit ng humahangos din na si Pia. Kinuha ang box mula sa dalawang lalaki. Gawa na po ang mga yan, boss. Napaisip naman bigla si Scarlett dahil hindi niya alam kung anong nasa loob nun. Ano yan? Tanong niya sa mister. Hindi kumibus si Logan. Ngumiti lang ito? at binuksan ang box. Hindi ba't isa sa mga rare diamonds ng mami mo? Oo, kaya nga bagay na bagay sa yung singsing na yan. Ah, ni Logan, sinuot sa pali singsinga ni Scarlett ang pinasadyang singsing. -sing. Ang ganda! Mahinang puri ni Scarlett sa singsing. -sing. I love you, wife. I love you too. Nang halika ni Logan si Scarlett, halos kiligin ang mga taong nakakita sa kanila. Hindi nila inaasahan mga pangyayari. Pero masaya sila kung ano ang naging kapalaran ng kanilang among si Logan. Lumipas ngang isang buwan at malusog na isinilang ni Scarlet ang una nilang anak na si Scott Phoenix. Siya ay naging paborito ng lahat at siya na ang bagong mamamahala sa posisyon ng kanyang ama. Ito na rin ang pagtatapos ng istorya ni na Scarlett Devorah. At Logan Phonics Wapas A heart speed to the city streets we began to feel the fire